Hello, magandang araw sa inyo lahat. Aba, bakit yata straightforward tayo ngayon? Walang papatawa. Bakit, straight ka ba? Alam kong gay ako, kaya magsimula na tayo. Ano bang lulutuin nyo ngayon at gagawin? Gagawa tayo ng quick and easy Filipino-style barbecue sauce. Aba, yung parang sa street food? Oo, madali lang to. Ito ang ating mga ingredients lang. Ah, yan lang talaga. Garlic powder, vinegar, ketchup, soy sauce, ground black pepper, of course, ang aking Knorr, at sugar, brown sugar. Unang-una, uunahin natin ang vinegar. Mga 1/2 cup. Pero ikaw, tansya-tansya ka lang. Siyempre. O, ayan, 1/2 cup. Mathematician ka pala. Aba, oo. Ano ako nung araw eh? Taga-takal-takal. Lalagyan natin ng soy sauce. Low sodium itong soy sauce ko. Pero bahala kayo kung anong gusto nyo. Mga 1/3 cup. 1/3 cup. Yes. Ating ketchup. Ang ketchup, bahala kayo kung anong gusto nyo klase. Kahit ano. Oh. Mga 1/2 cup. Ating Knorr powder. Ang pampasarap. 2 teaspoon. Mami, Yes? teaspoon pa talaga yun o tablespoon? Teaspoon. Kita mo, hindi puno. Ang garlic powder ginagamit ko, pero kung gusto nyo ng sariwa, pwede nyo gamitin. Basta tadtarin nyo lang siyang maigi. Minced garlic. Yes. Pero ba't garlic powder ginagamit nyo? Kasi gusto ko siyang i-spread talagang maigi sa katawan ng iba-barbecue ko. So basically, mas mabilis siyang mapalasa kung short amount of time ka lang. Yes. Pero kung magbababad ka talaga, pwede yung ano. Yes, oo, pwede. 1 teaspoon, full. Okay, puno. Ground pepper. Ngayon, ang ground pepper, bahala kayo. Yung iba kasi gusto medyo maanghang-anghang. Ako, okay lang to. O, ayan. 1/2 teaspoon. Ayan. Aba, bakit yata measure kayo sa ibang ingredients? Para makita lang nila. Ah, wow. Talaga, Pero oh. hindi ka talaga sanay kasi yung mga Kasi ako, kamay-kamay lang dati. Ngayon, ang ating asukal. brown sugar. Oo. Ba't brown sugar gusto nyo? Kasi hindi siya masyadong matamis. Ang white sugar masyadong matamis eh. Okay. Pero kung wala kayong brown sugar, pwedeng white sugar. Okay, combine nyo. Bali mga siguro mga 3/4 cup ito. Lalagay natin siya. Then, hahaluin na natin siya. Ayan. Malapot na, oh. Diba? Ayan. Sige pa, muscle. Maskol. Muscle. Sanay ako dyan. Workout niya ba yan? Aba, oo, nung araw. Oo. Dan. Nira-rival nyo yung mga sexy star dati, no? Aba, oo. Pag sinabi nila, spread! Ah! Anong spread? Ikaw talaga. Mag-star ka na lang kaya dyan. O, ayan o, malapot na siya, di ba? Ngayon, ito ang tip. Kung gusto nyo siyang i-marinate the next day or this week, 3 days from now, pwede nyo siyang pakuluan ng 5 minutes, pero low fire. At halo-halo lang. Ha? Then, ilagay nyo sandali dito sa labas, palamigin, and then, ilagay sa fridge. Wow. Then, kung oras na para inyo siyang ilagay sa iba-barbecue nyo, ilabas nyo, then barbecue it. Pwede nyo gawin business kasi pwede nyo Of bote yun. course! Yes! Absolutely! Ayun, nakapag-English ako ngayon. Tapos na yan! Tapos na yan! Yes! Hinalo ko lang siya. Oh, ayan o, malapot pa. Oh! Nag-magic ako! Ano magic nyo? Nag-marinate ako! Dadan! Ito ay pork ribs. 24 hours ko itong nilagay sa ref. Oh, ayan. Buo yan dati, kinat nyo lang. Oo, kinat ko lang siya. Ngayon, para isasalang natin siya sa oven, ang pinakamadali. Dito sa Amerika, pinakamadali yun. Pero sa Pilipinas, barbecue mas madali. Siyempre. Oo, magpapainit ka lang ng uling, magpapabaga ka, barbecue na. Daran! Instant. Dito sa Amerika, hindi pwedeng mag-barbecue kahit saan. Kaya, ang pinaka-convenient sa oven. Tsaka mahal ang mga grill dito.
Oo. Lalagyan natin siya ng konting sauce, ha? Para makita nyo. Yung ginawa niyong sauce, pwede niyo. Oo, pwede. Oo. Dahil kaya nga, ayan, gaganyan nilang yan. Oo. Kasi may sauce na siya. Lalagyan ko lang siya sa ibabaw. Para medyo mag-moist siya. Anong ginagawa niyo sa whisk? Gusto niyo ba nung pang ano? Hindi, gusto ko yan eh. Bakit ka ba nakikialam? Teka lang, para mas professional. Hindi! Gusto ko, yan. Naku, maguhugas pa ako niyan eh. Ayan, palibasa, mahilig ka sa ganito. Ano ba, ma? Sige, ayan lang, Okay na yan. Kasi ito, tatakban natin nito ng aluminum foil. Tatakban nyo ng aluminum foil. Pagkatapos, after 40 minutes, tatanggalin natin. Foil. Then, another 45 minutes na walang foil. Ibo-broil natin. Ito ay isasalang natin sa 350 Fahrenheit. Sa Pilipinas, 170 Celsius. Wow, nag-math ka ngayon ha. Ako nag-research niyan. Aba, in-Alexa ko yan. So, ibibake muna natin siya ng 350 Fahrenheit, covered in aluminum foil. Yes. And then, take off the lid, cook it again, broil naman. Yes. Pag barbecue, bahala na. Oo, pag barbecue kasi makikita mo siya kung luto na. Yan, kailangan natin siyang orasan. Maghuhugas lang ako ng aking mga kamot. Kamay. Oberan ko na. Naka-preheat na ang ating oven ng mga 10 minutes. 350 or 170 Celsius. Yes. Si Oli ang nag-preheat niyan. Kasi kabisado niya yan. Baka magkamali na naman ako ng mga pihit. Ayan, ilalagay na natin, ha? Dagadang! Ayan. Dahan-dahan dahil baka maipit ang aking mga magagandang kamay. Madagdagan ang aking paso. Ayan. Okay. Sarhan ng dahan-dahan. Okay, lalagay na natin ang barbecue natin. Bibake natin siya ng 45 minutes, naka-cover. Then, tatanggalin natin siya after 45 minutes. Ibo-broil naman natin siya ng another 40 to 45 minutes. Okay? Para maging barbecue siya. Finger licking good. Ako ang unang tikim, syempre. Ikaw naman lagi. Ako cameraman. Sino mag-ano nito? Syempre, yun na nga, cameraman ka. Kaya hindi ka pwede tumikim. O sige, mag-magic na tayo ngayon. Babalik tayo. The power of YouTube. Tadang! Kita niyo na? Para walang nangyari. 45 minutes na. Titingnan na natin. Medyo luto na siya. Kailangan na lang natin siyang i-broil. Ngayon, nalagyan natin siya ng konting sauce sa ibabaw. Para pag naluto siya, medyo mapula-pula siya. So, pag nagba-barbecue sa grill, parang ganito rin. Oo. Pero mayat maya naman yun. Oo. Balik natin. Then, another 45 minutes. Ginagawa natin ito. At para crispy yung ibabaw niya, magiging brown siya. Mukhang barbecue talaga. Pero pagbalik natin mamaya, luto na. Tip! Pwede itong i-marinate sa pork, sa chicken, o sa beef. At gamitin ang air fryer. Pero hindi pwede sa microwave. Eto. Luto na siya, Pero sorry, 20 minutes lang siya inabot. Kasi luto na. Okay? Kaya checkin nyo. Bago kayo kumain na sunog. Ayan na siya, Ngayon, kung may sobra kayong sauce, ipunas-punas nyo dyan kung gusto nyo. Okay? Pero hindi naman siya sunog, ibabaw lang. Kasi natural yan, kasi meron tayong sugar. Di ba? Tsaka masarap yan, charred yan. Yes. Ay, naku, charot. Teka, ililipat natin ang lalagyan. Ta-transfer na natin. Ayan. Tara, Jeng Pot-Pot! Titignan na natin kung malambot. Ihiwain ko na. Dahil gutom na ako. Ang lambot niya.
Ngayon, nakat na natin. Eto na siya. Titigman natin. Okay? Meron akong suka na puno na sili. Okay? At Sara, eto, Lagay na ako dito sa platito ng pickled papaya at saka ng suka. Okay? Ang kailangan ko na lang gawin, isaw-saw. Para matikman ko siya. Ayan. Napakalambot. Atsara. Atsara. Masaya puno yung bibig ko. Siyempre, hindi masarap kung walang kanin. Kanin. Like, comment, and subscribe. Idiots.